Hey guys, welcome to my channel. So, ngayong sinisimulan ko itong video to, inisip ko paano magiging title nito. Okay, so mag-a uh, mag lang ako ng experiences ko and knowledge and uh, about uh heat stroke or yung experience ko um you hindi naman ako na heat stroke, no, pero paano 'yan? Siguro pwede ko sabihin heat exhaustion although hindi ako na-diagnose, pero most probably, ganun nga. No? So, uh, magre-react na din ako, ganyan, sa heat, heat stroke. Kasi, uh, ngayon, no? Sobrang init daw sa Pilipinas. And, uh, ultimo yung KMJS, sumakay na din sa bandwagon. Okay, yung latest episode nila, may guru daw na namatay sa heat stroke. Okay, yes, yeah, sige. May namamatay sa heat stroke. Pero, Huwag nating i-normalize. Bakit? Kasi pag naging normal naging normalized na 'yan, hindi niyo na ko questionin pag sinabi sa inyo na uy namatay si ah oh, sige, normal naman eh may na Actually rare ang namamatay sa heat stroke, di ba? Eh ngayon parang sabi niyo, oh, meron pa akong ginawa example doon sa isa kong video, magkapit bahay namatay sa heat stroke. Parang, what are the odds? Anyway, anyway, sabi ko, siguro separate topic na 'yan pero ang in-encourage ko kayo, mag-imbestiga kayo ng sarili nyo Oo, oh, ang dali makakita ng mga, sabi ko parang may mali dito Yun sa last video ko, check out yung Vladimir Rasputin channel, one word Okay, um, share ko lang sa inyo yung experience ko kasi may nag-comment sa akin na naman Sabi, uh, ikaw ba, ano, sabi ko kasi parang hindi hit stroke kung namatay Okay, ikaw ba, kaya mo bang ano? tumayo sa lawas, magbilad sa araw, no, 42 degrees Sabi ko, oo, oh, kaya ko eh, siguro yung nag-comment na yun, hindi ako kilala, no? Nag-outdoors talaga ako. Okay, so yun na i-share ko sa inyo. Ito yung mga bagay na hindi yun na babasa online, no? Check nyo yung definition ng heat stroke. Hindi yan automatically na paglabas mo ng bahay, heat stroke, tumba. Okay, may mga stages yan, eh. Meron nga, dadan ka nga muna sa heat exhaustion, eh, bago ka ma heat stroke. Okay, so pag-chinect mo si Google, yan, cold clammy skin, ah uh, yung temperature niya more than 105 degrees uh, Fahrenheit, mga ganon. So, uh, yan, available naman yan. Eh. So, i-share ko sa inyo yung experiences ko. Okay. So, dun sa nagtatanga sa akin kung kaya ko daw ba magbilad sa araw. Yeah, kaya ko. Actually, nung Saturday, Sunday, uh, Friday, Saturday, Sunday, nag-camping kami, no? So, para siyang, ano, Boy Scout Jamboree, yung trail life, uh, Uh, Trail Life Trail Junction 2024. Para siyang scout jamboree. So, jamboree. So, lahat ng mga scouts dito sa Houston ng Trail Life naggather for a weekend event. So, bilad kami sa araw. And kasama sa requirement na dadalhin mo, kailangan may dala water bottle. So, tag-isa kami ng anak ko, no? si AJ. Tapos, eto water bottle na to. Alam niyo ba, 3 years old na to? Yan puro gas, gas na nga Oh. Pero mabuti may anak ko mabait, no? Sinasanay ko siya na hindi pabili ng pabili. Hindi siya nagreklamo. Kaya sabi ko, ano kaya? Palitan na to. Kailangan ng palitan. Three years na, eh. No? Pag may water bottle, no? Make sure na palagi nyo nililinis. Okay? Kasi iba, yung laway natin, di ba? Eh, may inom tayo dyan, eh. So, iba nagkakaroon ng infection. Kasi, lalo na yung part na to. Hindi malinis. Okay? So, yan. Keep that in mind. So, sabi ko, palitan ko na to. So, kahapon, napunta kami yung Walmart, bumili ako nito, ano, uh, water bottle ng Walmart. Sabi ko, try ko nga ito. $11 lang, no? So, nag-research ako online, Siyempre, andyan yung Arctic, andyan yung Yeti, andyan yung Stanley. Nako, yung pamangin ko, nagpapabili ng Stanley. Sabi ko, ako oh nga, hindi ako bibili ng Stanley, napakamahal, eh. Ito lang ako, Walmart lang, oh. $11. Ang Stanley ay sa 20 plus, almost 30 kung isama mo 'yung tax. Sabi ko, okay, sige. So, bumila ko nito kasi sabi ko, ano ka, ano ko, i ko, lalagyan ko ice, o rasan ko hanggang kailan yung lamig niya. And, uh, isa pang reason ba't ako bumili nito, a few weeks ago, nagpunta kami sa Lowe's, tumitingin kami ng halaman, open area yun eh. Tapos, ang alinsangan, kasi uulan. Uhaw na uhaw ako noon, no? Uhaw na uhaw ako. Nasa Texas ako, guys, nasa hindi nakakilala, no? So, sy syempre, Texas, mainit. Mainit dito, no? So, baka sabihin mo, Ay bakit dati sabi mo, yan, maraming puno. Yeah, depende, no? Depende sa lugar. And sa Houston, sa isang lang linggo, nagbabago ang weather every day. Yeah? Yeah, kaya it changes every day. Climate changes every day talaga nagbabago. Okay, so na tiyempo, ano na ano na ang alinsangan malap uulan eh. Sobrang init. Oh, na-ohaw na, talaga ako ano, no. Tumitingin kami ng halaman, tsaka mulch. Kaya sabi ko ngayon pala dahil yun, pa summer na, dapat yung lalabas ako ng bahay may dala akong ganito, water bottle. Na kaya naman ko ito dadalhin ko, 3 eh, years na dami ng gas-gas. Eto, saka mas mag ano siya mag, mag uh, retain ng ice. 11 dollars lang. Anyway, so yon guys, no? Kaya sabi ko kailangan mag-hydrate. Uh, nung bago ako dito sa Texas, 'di ba, mainit dito, Texas to eh, no? Uh, may nakausap ako mga Amerikano na sabi ko uh, uh, sila, alam nyo ba, pag mainit ang araw, hindi sila nagpapayong tayo lang mga Pinoy nagpapayong, ayaw natin mas, mas, masunog tayo pero yung mga Amerikano talaga, nakabilad pa nga eh ang sabi sa akin the secret is to hydrate ay, oo nga no, kaya pala sila yung ng Gatorade ng water bottle nila, yan, okay nga no. kaya nung, nung weekend yung last weekend, nung nag camping kami kahit napaka feeling ko nga luminis yung katawan ko eh bakit? kasi eh, nag sweat ako eh pinawisan talaga ako tapos yun palitan mo lang uh, feeling ko luminis katawan ko feeling ko pumayat ako <laughs> because of the sweat no? So hindi naman kami na heat stroke, hindi naman kami na heat. Hindi, dahil sa gusto kong ma-heat stroke ako, ha. <laughs> Sinishare ko ng experience, no. And yun yung knowledge na kahit napakainit ang lugar, basta mag-hydrate ka, nako, yan ang sure way na hindi ka mahi-heat stroke. Eh, syempre, common sense, eh, mainit na nga eh. Kung pwede ka maglilim uh, lilim o mag-shelter ka sa, sa, sa shade, mag-shelter ka, hindi nakabilad ka, init na init ka na, Diyan ka pa din, anong, anong ginagawa mo, di ba? So, yun yun, yun yung experience ko. And, bumili pa ako, order ako sa, ano, sa igloo. Sa iglo, tumitin tinitingnan sa iglo ah, okay, sige, try ko rin sabi ko hindi naman siguro masama mag splurge kasi yung yung eto nga, 3 years nang ginagamit. na ginagamit hindi nasisira, nakakainis eh ano nyo yun, may gamit niya sinasabihan mo sarili mo, papalitan ko yan pag nasira eh hindi nasira oh, eto, oh, maganda to, iglo, gagawin ko rin ng review pagka uh, tapos siguro to yan, eh, ganda oh, water bottle So, yun ang uso ngayon, no? Oh lalo-lalo uh, na nung nag-click yung Stanley na uh, water container yung lalabas ka magdala ka na ng sarili mong mug or container yung iba nga ganito eh uh, nilagyan ko na ng sticker hindi to Stanley, kamukha lang ng Stanley nilagyan ko na lang palmetto state armory 40 ounces kaso sabi ko masyadong malaki yung 40 ounces dapat 30 lang pala 20 ounces, ito 20 ounces lang to, eh. anyway so yan o no? Ah, uh, 'yan ang sikreto, guys. Mag-hydrate lang. Hydrate. 'Di ba? Uh, ano pa? Yung nangyari naman na heat exhaustion, kwento ko sa inyo, a few years ago, nag-camping kami sa Pedernales Falls State Park. Okay? Yung misis ko naman, nag-hike kami, pababa sa riverbed. Ibig sabihin, yung river natuyo, wala ang tubig, summer eh nag kami doon sa baba, tapos sobrang init, sobrang alinsangan. Yung misis ko, sumama yung pakiramdam niya pagkatapos namin mag-hike. To the point na hindi siya nakapag-dinner. And nahilo siya. Alam niyo yun, kasama yan sa mga signs eh. Dizziness, nausea, mga gano'n. So, talagang hinhydrate namin siya. And good thing, kahit hindi kami umalis ng park, nasa tent pa rin kami, nalampasan niya yon, No? Through hydration lang. And may fun kami dala Okay? Tapos ako naman, noong siguro 2013, 2014, yung boss niya, boss ng misis ko, nagpa-pool nagpa, -pool, nagpa -pool party, no? Nakatira dito sa Memorial Drive, mayaman. Maganda, may, may swimming pool eh. Kaso at that time, napaka-init din ng panahon, napaka-alinsangan. Alam nyo, yung pag-uwi ko ng bahay, ang sama-sama ng paaramdam ko, hindi ako makatulog, hindi ako mapakali. So, siguro ganyan nga yung heat exhaustion, no? At the time, umiinom pa rin ako ng tubig, eh. So, alam, so, parang alam ko pa yung feeling, eh, na kahit nando ka na sa aircon, umuwi na kami, nasa bahay na kami, parang init pa rin ng loob ng katawan ko, eh. So, ginawa ko, kumuha yata ako ng ice pack, naglagay ako sa batok ko, mga ganun, sa ulo ko, or habang nanonood ako ng TV, hindi talaga ako makakatulog at that time. So, siguro iba makaka-relate ng ganun. Yung sa sobrang init, hindi ka na mapakali, Nako, tapos malamang yung core body temperature mo mataas na. Kahit hindi ako nag-check, alam ko mainit yung loob ng katawan ko. Kasi kahit umiinom ako, habi ko pa, init pa din. Kahit tinodo na yung aircon sa, sa, sa bahay, ang init pa din. Ibig sabihin, yung core body temperature ko yung ano, umiinit na. And also, uh, twenty 2017, 2017 yata, inakyat ko yung ano, Guadalupe Mountains, no? 8,759 feet, highest point in Texas yon. So, nakalimutan ko pa yung mga maintenance meds ko noon, kaya nag-aala yung misis ko. Ako lang, tsaka yung kaibigan ko. So, hindi ako nagme-medicine, no? So, doon sa hindi nakakalam na, na heart attack na ako nung, ano eh, uh, the year before that and ah, hindi, inakit ko pala nung ano, 2019. 2018 ako na heart attack eh. So, nung 2019, nung inakit namin, nakalimutan ako dali yung maintenance meds ko. So, yan. O, atris ako, di ba? Atris. O, hindi ko, hindi ko kayo na-encourage na niya, gayahin ako, pero yun yung nangyari. And nando kami, yung trail doon, makikipot, makipot lang, mga lang. Okay? So, inakit ko yun. 8,759 feet mula baba. So umalis kami before 6 a.m. Nakababa kami alas 8 na ng gabi. And then kinabukasan nung nakausap ko yung park ranger. Sabi ko sa kanya, tiyatanong ko siya sabi ko, what if something uh, like an emergency happened at the top? Wala daw sila magagawa kundi i-carry ka pa baba. Kasi sobrang kipot ng trail, hindi makakadaan ng mga ano, ATVs. No? So, ah, okay. Doon, doon ako natakot. Sabi ko po siya may nangyari pala sa akin. matitegi talaga ako. Oh, kasi ang tagal bumaba eh. Matagal pumunta, matagal lumaki matagal din bumaba. Tapos makipot nga daanan. Kailangan talaga bit-biting ka daw. Walang machine na pwedeng isakay ka. No? hindi yet, nag-survive ako. Hindi ko sinasabing parehas tayo mangyari, pero yun yung nangyari sa akin eh. Okay? So, during that hike, ano lang namin, computed namin yung dala naming tubig. Kasi hindi ka pwede magdala na sobrang dami. Hindi mo kakayanin. Mabigat. Tapos akit ka ng 8,000 feet. Hindi. Pag kulang naman yung tubig mo, pagdating mo doon, wala kang kukunan ng tubig. So, madidehydrate ka. Yari ka doon. So, dapat, yun nga, kinumpit na namin kung ilang ilang gallons lang kay Isang, ang advice nila is one gallon per person. Pero pag summer, dapat mas madami. So, siguro, two gallons siya. Mabigat na yun ha. Two gallons of water dala ko. Plus, other gear may dala pa akong pagkain. Actually, may dala pa akong at that time. No? Sabihin niyo, bakit ka nag-hike may dala akong baril? Eh, bakit hindi? <laughs> Kasi may mga wild animals doon, may bears. Di ba? And hindi mo alam, two-legged creature, baka yun naman ang matakas sa'yo. So, why not? Anyway, so yun, yung encounter ko regarding sa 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 hiking. Nung pagdating namin na alas 8 ng gabi, yun nga, sobrang init din, hindi, hindi pa ako makatulog, talagang hydrate kami na hydrate. And then, nag-uusok kami ng kaibigan ko, sabi niya, ah, usually daw yung mga hikers, the night before, nag-gatorade na, nag na, nag-hydrate na agad, para fully hydrated ka pagka uh, nag-start mo yung hike. So, yun lang, yun lang ang experience ko no in terms of pagbibilad sa araw. And shout out pala sa mga kababayan natin nagtatrabaho diyan sa DPWH, gumagawa ng kalsada, sa kainitan ng araw, and mga farmers na buong araw naka nakabilad sa ano sa labas yan no. Buong araw buong linggo nagtatrabaho. Minsan hindi nga nagpapahinga pero bad daw hindi sila na heat stroke. It's up to you to analyze. It's just that uh, mahirap na magsalita no gusto lang nila kasi i-normalize yung ano yung heat stroke gusto nila normalize to the point na pag may namatay at sinabing heat stroke hindi niyo natatanungin kasi normal na eh di ba eh yung pala ang kinamatay is something else yung tipong hindi natin pwedeng pag-usapan kasi mababan tayo makakancel tayo ma-unfollow ako ano pa mare-restrict ako di ba so Let me know what you think. Thanks for watching. Bye.